So wala na po ko diri sa atubangan ninyo para i-compare ang duha ka pagkaon. So today's comparison would be these two. The Nissin Wafer Choco and the Wafrets, the Jack and Jill Wafrets. Atong i-compare ang ilang kadako, kalami, ang sudlanan, ang sulod, ang unsa pa mga kinahanglan mahibalan nga di ninyo kakabantayan. So ato na tanawon diri. And of course, information na naman eh. Di ko lingaw lang ta. So let's start with this Jack and Jill Wafrets. Okay, ang Jack and Jill Wafrets, extra big na siya na yung expiration date, November 1. Universal Robina Corporation, mga manufacturer nila, product of the Philippines. So kung ganan mo manawag mo order sa ila sa diya diretso, okay? And nutrition facts is this, guys. Serving size is 1 piece, 24 grams. Serving per container will be 1 calories 120. Calories from fat 50, okay? So more details, this is here. So dili lang mo mananaw ha, okay? Yung basic ingredients na wheat flour, vegetable oil, so healthy gid siya. Contains with milk product and soybean, okay? Serve in cool, dry place. Oh, diba? Lami ni siya kung bugnaw. So, and to the next one. So, Nissin Wafer Choco, king size. Muna yung kuhan. Okay ra yung... let's go to the nutrition facts with this. Uy, so to. So, dali ra kayo makitaan. Di pareha sa isang dapat panahon. And dali yung nutrition fact niya. So, amount per serving. Blah, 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 blah. Talk to us. So, dala ilang address. So, mondaynissin.com. For more information, please contact these telephone numbers and email. PO Box. Magandaan mo mag-send sa mga po ni nakapait. Okay. So, dalang ingredient list. Wafer base, dala blah blah. Nagap niya wheat flour, sugar, vegetable fat. So, from the Monday Nissin, manufactured by Monday Nissin Corporation, Felix Reyes, and blah blah. Consume before. So nakita na ninyo kung sa mga information nga kinahanglan niyo makitaan nga dili necessary niyo makitaan pero akong ipakita para sa inyo. Ito si Jack and Jill Wafrets. Oh, hindi siya best way pero Nissin kuan yang sudlanan dali ra ma-tear yang sudlanan na guys. Dali ra ma-tear ang sudlanan sa Nissin Wafer. Good job. Sunod atong i-compare ang kadakon sa duha ha. Okay. Kadakon, katambukon o ang lasang kalamion na dai na. So mao ni ang Wafret, mao ni ang Nissin. So makita gid ninyo nga lahi gid siya og color sa iyang chocolate ha, sana palang daan naging siya color. So chocolate kita naon ang feeling diri sa Nissin ang diri urag kay kayo. So tambok na naon ang tambok ang Wafrets isa nipis-nip. So ito itapat kung unsa sila kadako. O diba mailhan ninyo kung sa katambok ng isa. So taas-taas gamay pila ka centimeter or kung na taas gamay gid ang wafer Nissin Wafrets. So next is the tasting program. Next is the tasting. So ano na to ang Wafrets.
wafers dili kayo ingon nga isog kay ang chocolate. So lami siya. Okay kay siya sa mga nagda-diet. Maybe okay siya. Ingon pero okay siya kapang snack yun. Creamy feel yun siya sa chocolate pero hindi ka siya yung nakatamis. Okay ka siya sa panglasa. So humanata sa wafers. Dili na punta sa Nissan wafer. Kupas. So sa pagtilaw pa lang nakudaanan kunin mo ang labi sa wafer, ang nipis sa dili sa chocolate filling kunin mo ang wafer kani-kani siya. Mabatayan mo din ang pag-bite nimo. Sa pag-bite, makuan gid nimo nga umok siya, di kay siya yung di pareha sa wafers nga pag ano mo kuan gid mo ang tingog kani kay gamay nga silent lang ba. Kung madunggan nyo, makaang mag-wafer, maka nyo nga mag-silent ra kayo yung pag-chew o pag-bite. So parehas ra gyapon sa wafers, dili kay siya yung tamis. Mas okay po siya, basin pwede po na siya pang dietary. Pero pang snack lagi ni siya. And most of all, makaingon gid ko nga mas maayo ang wafer kaysa wafers kay tumigit siya gikan sa pag-bite, sa smell. Di mo gud mo makuha ng smell sa wafers kay mura siya lang. Ang kani kay ang smell sa chocolate manggod makuhaan gid nimo. Ano? Tagub kayo. Ano yan? Dili kayo. So makaingon gyud ko nga ang lami sa duwa is the Nissan wafer from Nissan Monte. Mon. Di naman siya ingon inakamahal mga 9 man journey. Dagag 10 pero lami siya. And I recommend kay sa kung taste bad lami siya appealing po siya tanawon and dali ra matir iyang sudlanan. So mostly I recommend this snack to buy and to eat. And hoto na tani. Unahon sa tanig hurot. So dili na mahuman akong comparison today. So tanan na akong gibambot diri is only for informational purposes only and educational purposes kung namoy natun-an ani magani. So salamat sa inyong pagtanaw and kadus. This is Unfamous Jim from the Poor Vloggers Guild signing out. Bye.